Look. Dagdag na dagdag ko na yung kortina doon. Yan mo. Tagalan mo. Tagalan mo na. Isa sa ito, kahirap pa lang kahirap. Sinabi ko na yan sa kanya. Bawat ano, okay. Yun ang gusto ng asawa niya. Ito sira na din yung ano ba, yung ganyan. Ano? Yung ano ba, may natatanggal na din. Yung dyan, sinasabit lang yan dahil. Kakahawi. Sinasabit lang yan sa parang alambre. Yung dito, isusuk-suk mo talaga isa-isa. Sa isa. Pero hindi ko siya magagalawin ba? Taas na yan, bakit ko aakyatin? Si Jibril nga ang hirap na hirap maglagay yan eh. Yung lalaki, hindi nila mautusan. Wala sila dyan. Ano sila ba? Masira yun. Hindi ako aakyat. Malaglag ako. Pag nagkasakit ka, hindi ka naman ano, kahit may naramdaman ka. Utusan ka. Lalaba pa. Hosan. Si Onsan. Pakyat muna ako. Planchahin ko yung kabayan ng impacta. Baka magising na. Ay, kumulo na naman pala yung ano ko. Hindi pa ako nakapagtimpla, no? Susi kayo, Onsa, mag-almusal ba? Sino yan? Mag-almusal. Tea. Tapos maglagay ako ng gloves.
Ay mo sang breakfast. Isang tinapay, tapos itlog, sandamukak. Sandamukak. Mag-breakfast. Hindi ko nababasa, pang-alis kabag. O, pang-alis kabag. Hindi, pag sa umaga kasi, hindi talaga inaano ko, madalang ako ng magkape. So, tapos, walang asukal. Ganyan ako. Tignan mo, hindi ko na mabuksan. Breakfast tayo. Hindi ko nababasa ang iba. Beans, mega love shout out. Good morning. O, isang egg. Ay, ano pala yan? 4. Kasi maliliit yung ganyan lang ba na itlog. Parang ano lang, parang ano tawag nito? Alas 9 na mahigit, tinanghali na ako. Sabi ko makapag-update lang kahit 1 hour. O, diba? So, isang tinapay na sa Wardo. Basa ka sa taas. Magbasa ba ako sa taas? Wait lang. Ano ba? Hati almusal. Masarap yan. Mainit pa ang ayan. Alis kabag. Ano daw? Pingkay. Tiosang. Aba, tumataba kaya pingkay. Oo nga. Pataba ako ng pataba. Hindi ko alam. Michael, maglaw shout out. Good morning. Himala. Live ka. Hindi na ako nakakapag-live eh. Naglalaba pa. Sige lang, maglaba ka lang, baby tot. Good morning. Hindi ako nakakapag-live. So, update lang. So, breakfast tayo. Nabasa ko ng taas. Kain tayo. Good morning, Japan Haromi. Benz, magalab shout out. Good morning. Thank you, Japan Haromi. Thanks for coming. Update live lang to, sisikol. Bread and egg with tea. Japan Haromi. Nananaba na ba ako, Sisikoy? Parang maano yung aking noo Parang ano tawag neto? Nung oras na ay tanghali na. Rams mo to vlog. Ano? Tinanghali ako ng gising. Alam mo, Sisikoy, hindi ko alam bakit ako tumataba.
Paggising ko, umiinom pa ako ng green juice. Ito iniinom ko, walang laman ng tiyan ko. Pero tapos na ako uminom kanina, bago ako mag-almusal. Gumagawa niyan kami pag sa umaga para sa mga amo kasi detox yun. Celery, pineapple, apple, kiwi, ano ba yan? Spinach, then luya at saka lemon. Uminom na ako kanina, pero hindi pa rin ako pumapayat. Pataba pa rin ang pataba. Saglit lang ako mag-live. Mag-ano lang ako, update. Habang nag-aalmusal lang. Ramos mo to. Hindi pa gising. Mas medyo na. Salamat sa harang. Unad. Magandang shout out. Thank you po sa paharang sa like.
ano yung pisngi ko, parang makintab. Parang makintab doon. Pisngi ko, ang laki na ng eyebag ko. Kasi ko gagigising lang. Na ano pa nga akong nagising na ako kanina. Oh, bakit nga nang ganun kilay mo? Parang ang putol na naman Hindi, dito. Pantay ba? Diba? Araw-araw kang maglay. More practice. More practice. Tiis. Ganda. Ganda. Thank you sa heart. Si Koy, mauubos na ako. Sa Pilipinas, masarap yung suman. Yung tira-tira kagabi. Thank you, Vince. Nakikita ko yung premiere mo. Late na ako lagi. 2 ano na yata yun. Kasi oras ng luto ba. Pag hindi ko nahawakan cellphone ko, hindi ko maano ba, Vince. 2 premiere yata yun. Kahapon, tapos nung isang araw ba yun? Ona Chimax, thank you. Thank you sa dot. O, diba? Ubos. Busog. Sarap naman yung bayabas. Oh. Bayabas ba yan? Yung hawak niya, hindi yung naka sa puno. Nakita mo agad yung langka. Mas gusto ko yung langka kaysa sa bayabas. Ayan, oh, gusto ko yung bayabas. Oh. Sarap. Matrix. Aling, thank you. Apart from Famatics. Salamat po sa patamsak. Nakaano na ba ako? Ang tagal naman ng 1 hour. 20 minutes ka pa lang. Kaya nga. 20 minutes pa lang ang bagal, ano? Bilis ng oras, baka sa'yo. Ang bagal dito, ang bilis doon. Almusal kami gamit. Ganyan yung kasama ko. Ako nag-aalmusal pa, sayaw-sayaw pa. Hi! Welcome to her vlog. Kape. Aray ko. Tanghali na kami nagising, guys. Ayan, good morning. Tamsak po. Salamat. Almusal. Good PM po. Good PM. Kadidilat ko lang. Tignan mo ang eyebag ko. Nag-almusal lang. Mimi Ber, good morning. Huwag mo bantayan. Ang alin? Ang alin? Ang oras. Ang oras? Tinitingnan ko kasi maglilinis na ako. Kagising ko lang din po. Puyat. Oo, anong oras na kayo anong kagabi? Lagi kayong gising kayo sa gabi umaga. Tulog.
Laki na yung nilaki ko si Kuya Osang. Ano, ang hirap magpapayat, ano? May ano ba yung ating ano? Ano ba yung pag ganun-ganon na may blink ganyan? Ano ba yon yung pampaganda? Ano tawag nito? Ano ba yun yung pampaganda dye effect? Yun know? Para gumanda man lang ako kahit konti. Hindi man ako, hindi, walang ano siya. Wala siyang, ano tawag nito? Filter. Para gumanda man lang sana ng konti yung pagmumukha ko ba? Anong live mo? Ano yung sisi ko yung Osang? Anong live mo? Na. Tingnan mo una. Yung ano ko na gusto ko, anuhan dito, oh, tulan yung mga ganyan. Ang iksi pa? Ayan, oh, ayaw ko siya, anong parang buntot sa ibaba. Saka na, pag mahaba na. Manipis. Pantayin. Gusto ko pantay. Anong live mo? Hindi ko gets. Anong live ko? Kalas. Busog. Huwag mo bantayan ang live mo para hindi mainip sa oras. Giyatay. Inano ko nga yung oras kasi papatayin ko. Mag-work na ako ba? Mag-start na ako ng work. O ilagay ko na lang doon. Hindi ko siya nakikita. Kasi mag-work ako. Mag-start na ako kasi tanghali na. O diba? Ano kaya ang kakainin ngayon? Ano ba niluto ko kahapon? Laham. Laham ano? Laham. Tapos ngayon mag-chicken ako. Walang breast chicken whole. Mataba na daw ako. Mataba na ako si Kuya Osang. Hindi ba katulad dati? Oh, tiyan pa lang yan, oh. Sisi Koy, tingnan mo. Ang dami ko dito, oh. Tawa ko na nga. Tingnan mo. Paano pagpa-sexy? Oh. Pero pag sa ano lang siguro kasi ano, pero pag ginanyan mo siya, may konti ano. Malaki nga lang talaga dito. Mag-ano ko ng chicken. Ice cream doon. Limot na siguro sila. Tayo ba yung kakain nun? Tayo na lang pahal. Chicken. Ate Ping. Nagalaw shout out. Salamat. Good morning po, Ate Ping. Good morning din. Para gusto kong magkain ng wait.
Baka dahil makalimutan dahil may ano pa dito. May No, ulam. nandito naman sila. Okay. Mamaya, di ba nandito naman sila, ano? Lisa? Hindi ko na ilagay sa ref na gabi. Wala din naglagay ng ano. Wala din naglagay ng ano sa ref, nakalimutan ko eh. No. Kain tayo cake pistachio. Girl, Ano oras ba ako natulog kagabi? Mali ko sa'yo. Mag alas 12. Alas 11 lang mahigit. Nagpaalam ako sa live ni Sir Jess. Bakit? Nag-live kayo pa ba? Hindi. Hindi nga, nagla-live. Tutulog ako. Di ba umalis yung ilang? Mamaya ulit. Ito yung live na puro kain. Mukbang. Mukbang live. Dapat pala ganun, ano? Pag kumakain tayo dito lahat, no? Yun na lang gawin ko. $30 minutes pa lang. Tanghali na. Lagay ko na lang yan doon sa bintana. Panghimagas. Sa umaga. Hindi nakakaano yung pistachio kasi hindi siya matamis. Siguro ang ano nito, yung pistachio na Okay. hindi powder, yung ano, yung palamam. Meron dahil. Yung parang ano nito, Nutella siya. Kasi pag tuwing umuwi yung friend ko, binibigyan sila kasi yung kapatid ng amo niya, may pistachio dito na ano ba. Ang laki yung, di ba yung lagay natin ng tahina dyan, yung tahina na ano, yung matigas, ganun kalaki. Pistachio paste yun. Siguro masarap yun. Ang sarap na pala, ma'am. Sarap siguro. Parang tingin ko na naman mataas, mababa. Happy Sunday, Ate Ping. Happy Sunday. Jen, happy Sunday. Sunday pala ngayon? Oo. Sunday. Sunday. Chaser, mag-love shout out. Good morning. Hello. Good afternoon po, ma'am. Chaser, thank you.
Afternoon, morning. Almusal. Nakadalawang batch na ako ng kain. Almusal naman. Okay lang. Huwag lang gabi. Tama na, oy. Tama ng yaw-yaw. Ayan. Dumating na kaya yung order natin? Malalaman yun mamaya. Kaya Risa. Kasi, baka mayroon na yun. Mag-order ka ba sa Shein? Ito mo. Ay, vitamins. Lalo ka lang sa body. Wala. Magpapabili ako sa body itlog. Kaso nga lang mamaya na mag-ano pa ako kung ano pa. Olive oil, wala. Tingnan ko kung ano yung papabili ko mamaya. Hindi ko na makalimutan ng vitamins. Sino yan? Tao sa ano? Baka sinunod. Makita ko na naman ang mukha. Dito muna ako. Bilis ng day, alis na naman. Yes. Magulat ka na lang. December na, Pasko na naman. Joseph. Wala man tayong bonus. Tapos, Ramadan.
Dagdag mo. Huwag mo nang ibabalik. Wala eh, pahirap eh. Milik ko ito doon. Saan? Sino ba umiinom ng ganun? Bag. Anong gamot yan, ate? Ha? Gamot? Nagtatanong kung anong gamot daw yun. Ininom mo. Vitamins. Eh, ano ko yung ano? Inayos kita tayo yung tuking sa sasakyan. Pinapayos tayo yung manigo. Okay. Di ba may ano doon, cooler? Tapos ano, yun ang inaayos ka. Sabi ko, lakad na naman yun. Pero yung parang
ng dagat. Tapos, lumayas na siya mga dalawang araw. Para malinis ko nung alis mo nung ayaw. Tapos sabi ni Totoo, magkailang ano naman. Sabi ko, saan ka po? Biyernes may bisita. Sabi niya, baka wala kami yan dito. Sabi ko, paano magiging wala? Lalaki na ang bisita. Wala siya. Ano sabi niya? Ano sabi? Kailangan ko na pala magbili nito, oh. Ako, ano na lang din, eh. Papabili ako malaki ulit. Thank you sa inyo, guys. I-ano ko lang siya. Off-cam ko na lang. Paano ito mag-off-cam? Ayan. Doon ko na lang siya para, work muna sa, si host. Bisi-bisihan na naman tayo. Na-late na nga ako ng trabaho, eh. Kasi panay ang dal-dal ko. O, diba? Mag-ano muna tayo. Mag-work mode. Work mode muna tayo. Kay Wings, madilim kasi gabi na, matutulog. Good morning.
Salamat sa inyo lahat, guys. Salamat. And na si Pinkay, ano ba, 1 hour lang. Update lang. Work. Anong oras na? Late na naman ako ng aking trabaho ba? Work mode. Bye guys. Salamat sa inyo lahat. Ninang, thank you. Jorlene. Kay Wings, good morning. Thank you much. Work mode. Thank you. Taba ko na oh. Oh my gulay. Bye-bye. Sana yung patayan nito ay